What's up mga kabalen? Okay, so another day, another vlog na naman para sa atin, no? So like always, we thank God for giving us an opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan, so for this video naman po, iba naman po ang gagawin natin. So pinakiusapan po tayo ng ating mga kaibigan na i-vlog yung kanilang event. Isa po siyang year-end party ng isang kumpanya or isang BPO na kumpanya. So yun po ang destination natin ngayon sa San Fernando, Pampanga. It's a resort mga kabalen sa Maimpis, San Fernando, Pampanga. Ayun. At tayo po ay kahit papano ay may experience naman po sa pag-MC or pag-host. Kaya kinuha po nila tayo. Mga kaibigan naman po natin sila. Kaya okay lang sa kanila kahit hindi professional. At dahil kinuha po nila tayong host, may konti po tayong regalo sa kanila. Ayan. So, di ba po, tayo po ay isang brand ambassador ng SalveoWell. So, magi-sponsor po tayo ng product sa kanila. Magpaparaffle tayo ng mga Salveo Barley grass. Ayan, mga 10 piraso po yata yung ipapadala nila sa atin. Ayun. So ayan, may surprise po tayo sa kanila at magkakaroon sila ng opportunity na matry si Salveo Barley grass. At syempre, let's all be healthy with SBG. Ayan. Okay mga kabalen, so nandito na tayo sa SalveoWell main branch at tayo ngayon ay kukuha na ng stocks na ipaparaffle doon sa ating event na pupuntahan. Uy, sarado. Ay hindi, ito pala. Hello po. Kunin ko lang po yung mga stocks na bigay po ni Miss Rich. 10 po siyang trial pack. Wait lang natin yung mga stocks natin mga kabalen. Kinukuha na po nila. Okay po, nakaalipin siya. Ako po yung vlogger. Opo. Maganda ang Salveo, sir. Hindi po, sponsor po ito, paparapal natin. Sabi ako. Okay mga kabalen, nakuha na natin yung stocks. Diretso na tayo sa event, sa location. Okay? Okay, ayos. So nakuha na natin yung ating ipamimigay para sa event. So larga na tayo mga kabalen at diretso na tayo sa San Fernando. Uy, medyo rough road tayo ngayon mga kabalen. Hindi. May semento na rin pala banda dito. Uy, may birthday party. May clowns pa. Okay, what's up mga kabalen? So nandito tayo ngayon sa RNG Marina Private Resort. Ayan, so dito gaganapin yung year-end party na ating pinag-uusapan kanina. So samahan nyo ako at ikutin natin ng mabilisan itong resort na to. Ipapakita ko sa inyo. Okay? Let's go! First of all, I would like to welcome everyone. So, this is your year-end party for Dragon Roofing, KPA, and Easy Hail. Ayan.
Okay, so thank you very much for having me on your party. Kahit na hindi naman talaga tayo professional na host or MC ay pinagtsagaan niyo ako. Maraming salamat. Every year. Oy, syempre. Okay, meron pa dito hindi nakasubscribe sa akin. Pagka hindi kayo nakasubscribe, walang winner sa raffle. Ayan. Speaking of raffle mga guys, we are very fortunate din kasi I would like to share with you now. Naging brand ambassador ako ng SalveoWell Barley Grass, so SBG. Thank you very much SalveoWell for sponsoring your guys, this is worth 12,000 pesos of items ha. So ayan. Kasi Salveo ito. So Salveo ibig sabihin quality ito, hindi ito basta-basta, hindi ito just. Hindi ito cheap, mga kabalen. Okay, kasi if it's cheap, ibig sabihin it might be fake, it might be, synthetic or may halo. Pero ang SalveoWell puro ito, mga sir, mga ma'am, no? Talagang grass siya, barley grass talaga na ginawang powder. So, you'll have a chance to win those items later on. And syempre, thank you again kay SalveoWell SBG for sponsoring tonight's raffle draw. Alright. Welcome back again to my channel. So this time we'll be having our exchange gift. I do have my assistant here, MJ Mendoza, and these are my co-workers. Hello, say hello. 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 Hello, guys. Yes. Kikita ba kayo? So, I'll be giving this to my assistant now. This is MJ Mendoza. You can follow him on Facebook as well. And he has YouTube channel. Yes, that's Cabalen Motovlog. Yes. And I have both in YouTube, Facebook, and of course in TikTok. But hindi pa siya masyado active. Inuumpisahan ko pa lang. Yeah, so that's it. Vlog niya to. Sa kanya vlog Follow and subscribe. Vlog takeover siya, vlog takeover. Hi, this is... Yan, so may vlog takeover tayo. Bigla na lang nagre-record ang... invited. If you need work, you can apply to Trade VS. We need more employees. Oo, yung mga gustong pang magka-work, work from home, permanent work from home, at parang virtual assistant na role. Ayan. So apply kayo dito sa boss namin. Ayan. Okay, so we are here again at RNG Resort. Year-end party ng Dragon Roofing, ng Easy Hail at ng Trade VA. Ayan. So, ngayon, kaya ako nandito, taka-live ako dahil mag-host tayo, nag-MC tayo, and mamimigay tayo ng mga SalveoWell products. Okay, so thank you very much SalveoWell for sponsoring ng mga products ninyo. So this is 12,000 worth of products ha. So maraming salamat. Very galante. Generous. Very generous si SalveoWell. No? Thank you. Thank you. So magpaparapol tayo ng 10 trial pack ng SalveoWell. So let's all be healthy with SBG. Yeah! So yeah. First winner of SBG 12 pack 80 grams is number
thank you ka naman kay Salveo. Thank you, Salveo. Sasexy na. Ayan, di ba? Okay, for our next winner, our second winner. Number 9. Number 9! Sino si number 9? Si Jane Salud. Okay, 1 FBG 80 gram trial pack for you. Ayan, so sabi mo kay SalveoWell. Ayan, o diba? Kailangan na kailangan and naging winner pa siya, diba? So, thank you very much, Salveo. Marami kang mababagong buhay ngayon. Ayan. Next number. 17. Number 17, which is Isabelo Palad. Tama ba? Yes. Isabelo Palad. First Isabelo. Pala. May natutulog. Change. Ay, receive. O, paano yan? Pag tulog, kasali ba? Receive. Receiver? Proxy. Kikisingin. Sige ba? Sino ba ito boyfriend niya? Sige, sige. Sa'yo rin naman papupunta. Okay, so 1 SBG 80 grams for Alay. for Ali. Okay. Salveo. Ayan, thank you muna kay Salveo. Kamsahamnida. So, next winner is number 5, which is Angeli Soliman. Kailangan mo pa? Okay, so ayan Angeli Soliman. 1 Salveo, 80 grams for you. For me. And what can you say about... Thank you, Salveo. Ayan, so Salveo Barley Grass, maraming salamat. And for our next winner is... Tagal naman ang Sino siya? Di mo pwede pag-ibrito mo naman. Number 11. Number 11, which is... Pola Palae. Kailangan mo pa yan? Kailangan mo Pola yan. Okay, Sexy 1 na yan. Salveo trial pack for Pola. Oh, what? Thank you. Ano masasabi mo kay Salveo? Thank you so much po. It will change lives. Ayan. Siyempre. Kasi totoo naman, it can change lives. Visit their page sa kanilang Facebook sa kanilang Facebook page at makikita niyo yung mga testimonies doon. Napakaraming na-change yung buhay nila dahil sa Salveo Barley Grass. Ito mo yan. Okay, our next winner of Salveo Trial Pack is... Pakita mo naman yung binabola. Oh, yun. So, sino yan? Number 24, which is... Kim Pare! So, congratulations, Ma'am Kim Pare. You now have your first start of experiencing Salveo Barley Grass. Ayan. So, ano mo masasabi nyo kay Salveo? Thank you po, SBG. Ayan. Thank you, SBG. Ayan. Our next winner, number 18 she. 18. Number 18. Ayan. Naduling na first. Number 18. Oh, nanay ni Ale, wala naman sila. Oh, wala sila ngayon, di ba? Andyan sa taas. Tawagin mo. Wala. Kayo kanina nga. Kisingin. May representative ba? May representative? Kisingin. Tatlo kami dito representative. Sige na. Yung winner po, nanay nila. Nanay ko po, nanay. Natutulog lang daw sa taas. Sige na. Yan, sige. Nakakadalo. Sa'yo na naman yan. Ali, mag-barley na. Mag-barley na mo. Ayan. Ay, magpa-barley. Okay. Another Salveo Barley Grass for their mommy. Okay. At dahil Kapampangan tayo, mga nanong ko magpasalamat in Kapampangan ang Salveo Barley Grass. Ay, dakal pong salamat, Salveo. Okay, our next winner is
Number 3. Ayan. So, itong number 3 na to, lagi swerte ito sa mga punta. Oo, lagi. No? Kahit Competitive pa, competitive. Kahit ito Baguio, nakuha na. Okay, siyempre, sino ba? AJ Salonga. From now on, magbabarley ka na. Yes. And ang barley pipiliin mo is si Salveo Barley Grass. Okay, so ito na. Kanina mapupunta ang last pack of Salveo Barley Grass Trial Pack, 80 grams. Okay. Sige, i-draw na natin yung huling maswerteng mananalo. 16. Number 16. Ayan. So, number 16, I see. Ayan. So, talaga napakaswerte na itong pamilya na ito. Okay, our last winner of Salveo Barley Grass is Myla Salonga. Nanay naman tayo, nanay. Dapat anak na. Ayan. Thank you, Salveo. More power, more sales. Let's all be healthy. Okay, so that's Yay! mga Kapalen. So thank you very much for tuning in on our live, and maraming salamat po kay SalveoWell, kay Miss Rich, and all the staff and employees ng Salveo Barley Grass. Maraming salamat po. Thank you! Okay, ayan mga Kabalen. So it's a wrap. So it was a very exciting year-end party for Dragon Roofing, Easy Hail na? Yes. Easy Hail and Trade BA. Ayan. So I'm very thankful kasi kahit papano, kinuha nyo akong MC or host dito sa party nyo, kahit di naman talaga tayo ganun kagaling pa mag-host, at magiging suki nyo ako every year, no? Yes! Maraming salamat, mga ang dami nyo kasing kumpanya. 3 companies, no? So maraming salamat sa inyo. But wait, thank you too. And here's our token of May pag-ganon, may Of course! Because you're always doing a great job for us. Nakakaya. And we're always satisfied with, you know, Oy, ako nga, flow and everything. sa akin nga may pangalan, MJ. talaga yan. Oo. Sa'yo talaga, hindi gawa-gawa yan. Hindi sa... Yay! So, guys, 4 more years! pinaghandaan siya kasi printed yung pangalan. Hindi sa ngayon lang ginawa. Pinaghandaan course! siya. Okay, maraming salamat po sa inyo sa pag-invite sa akin at sa regular. Actually, yun nga, sabi na ko kanina, yearly nyo akong ini-invite. For 3 years now. Yes, thank you very much. So mga Kapalen, salamat din sa patuloy niyong pag-support sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan na, hit niyo na yung subscribe button at yung follow button sa Facebook. Ayan. So maraming salamat. Hanggang dito na po muna mga Kapalen. This is Kapalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless.